Hello! Welcome back to our YouTube channel. Miss Lulak is here again. And today, meron na naman tayong panibagong topic. Hello, na-miss ko kayo. Hello sa aking mga kaibigang Martes, sa mga kaibigan kong bed na bed, kumain ng maraming pinakbed. As we all know, ang gulay, pampahaba ng buhay. Kaya kain ng mga Martes para marami pa tayong mapag-chismisan at mapag-kwentuhan. So, ang topic, ang mahabang topic natin for today. May good news ako sa inyo kasi may bago na tayong klase sa home credit kung saan mas pinadali po at hindi na po kayo mahihirapan sa mga gusto pong mag-avail ng items, kung gusto po ng appliances, cellphone, mas pinadali na po siya ngayon kasi at least one valid ID lang po kung meron po kayong postal, teen ID, voters, UNID, ano pa bang hindi ko nasasabi. Basta po yung mga primary IDs na may driver's license, mga primary IDs na may mga address, pwedeng-pwede na po siya sa amin. And kung mayroon din naman kayong dalang company ID or mga pictures na katunayan na meron po talaga kayong mga pinagkakakitaan, is pwede nyo na rin pong dalhin. Pero kung sakali naman po na nakalimutan ninyo at ang dala nyo lang po talaga is isang valid ID, okay na lang po yun sa amin. Basta nga po ang primary ID nyo po is siguraduhin po natin na nasa na nakapangalan po sa inyo, tama po yung spelling, tama din po yung ating birthday, and then hindi rin po siya expired, kasi kung expired po siya, hindi po natin kayo maipapatasas. So, kailangan po na updated po yung mga ID natin, at isa lang po din sa mga paalala no, sa mga client po na nag-aalala, kasi baka mamaya, hindi sila may process kasi yung ID pa nila, yung address pa nila dun sa ID nila, is dun pa nasa dati nilang address. So, okay lang po yun. So, linawin ko lang po ano, sa mga client namin na nag-aalala kasi baka mamaya hindi sila ma-process. Kasi yung dati nilang ID is naka-address pa dun sa dati nilang address. So, meron kasing mga ID na hindi naman po kasi na-expired. So, yun din po palang Pilipi National ID is natanggap na rin po kami niyan. So, no worries na po sa mga one valid ID lang po ang meron at isang primary ID lang po ang meron at puro secondary na. So, pwedeng-pwede na po kung sakali naman po na nakalimutan nyo po yung primary ID nyo. So, para hindi na po kayo bumalik sa bahay ninyo para kumuha. So, kailangan lang po ulit ng apat na reference pagkuha po kayo. And then, syempre po kailangan may dala po kayong cellphone at active po na cellphone number para po ma-process namin kayo kasi doon po magte-text si home credit ng mga offices. So, yun lang po for this video. Sana po is nakatulong po ito. And sana po is naging masaya din po kayo sa mas pinadaling process po ni home credit. Iba po ang saya. Sana po may natutunan po kayo sa video. So, maraming salamat po sa panonood. Sana po i-consider po natin i-subscribe ang aking YouTube channel. Maaaring maliit na bagay lamang po para sa iba. Pero sa akin po is napakalaking bagay na po. At pagpalain po tayo ni Lord. God bless you! Bye!